sumalita na siya sa akin ng katotohanan, papatayin raw siya. Nung nandun ako, umamin na yung tatlo. Gusto arigluin na lang nila. Ang tatay at nanay nung tanod nila. Kaya po yun ang open noon na kung pwede rin na pag-usapan na lang. Hindi po namin kagustuhan yon. May ginawa lang siyang sulat. Pagkakasunduan na lang nila. Wala po ako pinirmahan. I-blatter mo at dalhin mo kagad sa proper authority, sa proper agency, sapagkat sila yung may jurisdiction na pagdating dyan. Kasi immediately pwede nilang ipa-arresto kagad. Serious negligence yan ignorance of the law excuses no one Kasi administrative, pwede mo talagang mabigyan ng disciplinary action ang isang elected official kahit na ikaw ay barangay captain. Barangay Kap, pasensya na kung napunta ako sa media. Kailangan ko lang kasi matulungan yung pamangkin ko. Kaya sa susunod po, Kap, yung mga pangyayaring ganito, sana aksyonan nyo agad para hindi na kayo mamedya ulit. Huwag kayong mag-alala kasi sasamahan po kayo ng team ng aming programa para formal na maisampa yung inyong reklamo. At kung gusto nyong magreklamo pa rin sa barangay, kung nakulangan kayo sa pag-aksyon, sasamahan at aalalayan din kayo ng programang ito para makapagreklamo sa DILG. Tatay Jose, magandang hapon po. Magandang hapon din po naman. Opo. Pwede nyo bang maikwento sa amin kung ano po yung pagkakasabi ng inyong anak sa inyo tungkol dito sa pangyayari? Ang sabi po sa akin ng anak ko, pumunta kami sa barangay Iluluan para maaksyonan yung ginawa sa kanyang masama. Pagkatapos po nito, umamin sa barangay Iluluan yung personang umalay sa aking anak at gusto naman narigluin ng barangay official sa Iluluan. Okay. Yun po bang mga suspect ay kakilala mismo ng inyong anak? Bago pa lang po, sir. Sino-sino po sila? Yung mga pangalan? Halos makalimutan ko po dahil sa aking kalungkutan sa aking anak nangyari. Sabi po ninyo, hindi kaagad nakapagsumbong ang inyong anak dahil natatakot siya, no? Ano po bang sinabing pananakot sa kanya nung mga gumawa sa kanya ng pangahalay? Yung nangyari na po dito sa Iluluan, sumalita na siya sa akin ng katotohanan, papatayin raw siya. Nung unang beses po ba nagawin sa kanya yung di umano'y pangahalay, pinilit po ba siya? Puwersahan po bang ginawa sa kanya? Yun na hindi ko po alam. Yung pangalawang beses po na ginawa po sa anak nyo, ilan na po yung sinasabing humalay o nang rape sa anak nyo? Nandun na po sa barangay Iluluan, nandun na umamin, nandun na mga opisyal. Ilan po? 3 ang nandun umamin. 3 ang umamin. Pero sabi ng anak nyo, ilan lahat? Yung nakagamit sa kanya, yung isa dahil yung dalawa nakaawak. Nung time po ba na nangyari yung insidente, nagsabi ba kaagad sa inyo yung inyong anak? Yung kinaumaga na po, Ano pong sabi niya? pumunta kami sa barangay Iluluan para masolusyonan yung ginawa sa kanyang masama. Nagsabi siya sa inyo na pumunta. So, siya mismo ang nagsabi. Kaya nalaman po ninyo. Opo. Okay. Tatay Jose, magandang hapon. Tatay, nung nalaman po ninyo na ganun po yung nangyari, nagsumbong po sa inyo yung anak nyo, ano po yung ginawa nyo? Nagpunta po pa kayo sa barangay o sa PNP? Agad-agad po ako pumunta sa barangay Iluluan, doon po nangyari. So sa barangay po kayo unang nagpunta para ipaalam po yung nangyari? Opo. Opo. Nung nasa barangay na po kayo, ano na po yung nangyari, tatay? Ano po yung ginawa ng barangay kapitan? Nung nandun na po, umamin na yung 3. Gusto arigluin na lang nila. So ibig sabihin, tatay, yung pagpunta nyo po sa barangay, agad na pinatawag or nandoon na talaga yung 3 inirereklamo ninyo? Nandun na, pinatawag. So pinatawag ni kapitan. Sir, sinasabi nyo na may nangyaring pang-aareglo ba doon sa barangay? Yun po ang gusto kong gawin ng opisyal sa Iluluan, arigluin na lang raw. Arigluhin na lang daw? Opo. Bakit po? Ano po sa tingin nyo? Bakit gusto ni kapitan na arigluhin na lang itong nangyari? Kasi po, ang tatay at nanay nung tanod nila, Isa sa mga suspect ay Tanod. anak ng tanod. anak ng tanod. Sa Iluluan. Okay. Yung anak ba ng tanod po ay isa rin sa gumalaw sa inyo pong anak? No, yun po, yung nakaawak, lahat silang 3. So may kinalaman sa pangyayaring panggagasa sa inyong Opo. anak? Opo. So nung nagpunta po kayo, tatay, doon sa PNP or sa barangay, ano po yung nangyari? Aside doon po sa sinabi ni kapitan na pag-areglohin na lang. Galing na din po ba kayo sa PNP? Hindi pa po. Hindi pa. Okay. So ibig sabihin, hindi pa po kayo nakapag-file ng kaso
laban po dito sa mga suspect? Di man po, dahil wala man ako aram saan dahil ako, para naman sana po. Okay. Partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Kapitan Elmer Narvaez ng Barangay Iluluan, Kamalig Albay, kung saan nakatira yung sinasabing mga suspect. Si Kapitan Narvaez pala itong kapitan ng Elmer Barangay Narvaez, Iluluan. Barangay Iluluan. Magandang hapon, Kapitan Elmer. Magandang hapon po. Opo. Kap, napakinggan niyo po itong reklamo dito ni Tatay Jose. Anong klase pong aksyon ang ginawa ng inyong barangay tungkol po dito sa reklamo ni Tatay Jose na di umano'y panggagahasa ng 3 kabarangay ninyo dito sa kanyang anak? Bali po sir, iumpisa ko po siya sa sa pakakuha namin nung gabing doon sa biktima. Okay. Okay po. Bali po sir, ang po diyan nung gabing pukomos alas 11 ng gabi. Si po nakahandusay po yan sa tabi ng kalsada. Bali, ang po diyan, nakita po siya ng mga residente ko dito sa Iluluan. Oh. Agad-agad naman po na nagsumbong sa amin yung residente namin yun sa isa kong kagawad. Okay. Ngayon po, yung kagawad ko, agad-agad naman po na pinuntahan si Okay, Kap. yung babae Kap, po. okay. Pakikuan lang, Opo. itago na lang natin sa alias Sally, yung babae, Okay po. Okay. So, ang Then- kwento nyo, nakahandusay itong si alias Sally sa tabing kalsada, ang nakakita mga Opo, residente opo. nyo. Opo, yung residente ko po dito. Okay. Then, inaksyonan po ng aking kagawad. So, sa madaling sabi po, sir, pinuntahan nila doon sa may nakitaan po na tabing kalsada. And then, pumunta rin po yung kagawad ko, yung isang kagawad ko na lalaki. Oho. Bali, sabi man ng isa kong kagawad, babae nga yato, kailangan ko nga dito, ang dito, si kagawad Tedo, yung babae. Babae rin. Apo. Kasi po, siya yung nasa bawsi ko. Okay, so sure katin natin, Yung Kap, sa kagawad madaling ko sa sabi, mga barangay official lang nagresponde para makuha itong biktima. Yes po, sir. Okay. Lahat po kami barangay official. Okay. Ngayon, ang tanong ko, Kap, totoo ba na nakapagreklamo na itong pamilya ng babae, nitong si alias Sally dyan sa barangay ninyo? At totoo ba na parang yung gusto ninyong mangyari, mga barangay official, ay ayusin na lamang or arigluhin na lamang itong problemang ito? Opo, nakapagreklamo po sila sa amin. Kinaumagahan po, kami mismo po ang nagpabalik sa kanila. Bali, hindi po sila ang ng reklamo kasi yung concern po namin doon, yung pangyari nga po nung gabi. Oho. Pero po doon sa pangyari ng gabi, wala po naglabas doon na kung anong nangyari sa kanila. Wala pa. Wala Kasi pang po, pang kwento ng wala rape. po kami naging investigasyon doon sa gabi. Hmm. Kasi yung namin, lasing lang yung babae. Ayun. Okay. So, Then tinanong po namin yung babae kung sino yung mga kainuman niya. And then so may kasama po siyang isang babae na taga rito rin sa amin. So- Then doon na po lumabas yung mga tao na mga kasama nila sa pag-iinuman. okay. So, totoo ba na yung reklamo dyan sa barangay ninyo may nangyaring pang-rape o pang-ahalay, Kap? Ang po yun sa investigasyon namin, lumabas po yun nung pinabalik Kinaumagahan. namin sila kinaumagahan. Okay. So, nung nag-usap-usap na kinaumagahan, totoo ba na gusto na lang sana ninyong pag-ayusin at ang advice pa yata ng barangay ay ipakasal na lang yung suspect sa kayong biktima? Bali po, lang po yun. Pero po, sa una po, sa base po sa magulang, yan sa babae, sa magulang ng babae, yung tatay, siya po yun ang open noon na kung pwede rin na pag-usapan na lang. Kaya po, hindi po namin kagustuhan yon. So, ang nag-open, Kasi- si tata yung ama? Opo. Okay. Then, Kap, kung sandali baga lang. sa sir, Opo, sandali lang, bali, Kap. sinakayan lang po namin yung kagustuhan nila. Both of side po na pagkakasunduan na sana lang nila yon. Okay. O tatay, kayo daw po ang nagbigay ng ideya or opinion na kung pwede mag-ayos na lang. Hindi ko ito kagustuhan. Hindi ko kagustuhan. Para nung hindi pa sila nag-aamin, sabi ko okay ako. Basta umamin sa yung katotohanan ang ginawa nila. Nung umamin sila, yun, umalis na ako pa uwi. Kagustuhan po ng barangay official sa So, Iluluan. hindi ka nagbigay ng suwestyon na mag-ayos na lang?
Hindi na. Taumi namin na sung tatlo. Ibig mong sabihin, mali itong sinasabi ni Kap? Pinapasok ko muna, kaya nagsalita ako. Tay, ang tanong ko, Tay, gusto mong sabihin, mali ito or kasinungalingan itong sinasabi ni Kap ngayon? Opo. Okay. Kap? Sir. Opo, anong masasabi mo? Bali Hindi rin po, totoo? hindi po kasi nulong. Kasi po, lahat naman po siguro nakasama ko dito sa barangay na nag-imbestiga, lahat po kami makakapagsabi nun. Okay. Ang nangyari lang diyan po, ang nangyari lang po, kung baga sa na liwat lang so desisyon ng tatay ng babae kasi nag-suggest si Kagawad, yung isa kong Kagawad, yung sa Bausi, na kung in case na magsasama na yung dalawa sa kasalukuyan sa ngayong panahon dahil minor de edad sila, hindi pa sila pwede mag-isad. Kaya sabi nung Kagawad ko, ang mabuti dyan, ipagpatuloy na muna yung pag-aaral nila. Kaya hindi pa sila pwede mag-inota, mga minor de edad pa po, kaya sila. Dito muna ako sa tita, itong si Tita Irene, itong alias Tita Irene. Totoo ba na sinugod ka ni Kap kahapon? Tumawag po sa akin, sir, si Mary Rose Munilla. Pumunta daw po sa Barangay Maanawan, si Barangay Captain ng Iluan. Pinapapunta daw po ako sa barangay kasi i-withdraw ko daw. Bakit daw po pinarating ko sa media yung kaso na ganito? Sabi ko, syempre naman kasi hindi ka agad maaksyonan ng PNP tsaka DSWD. Gusto ko mabigyan ng hustisya yung pamangkin ko na pagala-gala pa yung mga suspect hanggang ngayon. Paano kung tumakas sila at hindi na magkaroon ng hustisya yung pamangkin ko? So, ganun lang naman po. Okay. Kap, totoo ba ito na sinasabi nitong tita ng biktima na parang kung kayo na gusto nyong i-atras yung pagsumbong, pagreklamo? Bali po, sir, ang doon, pumunta kami sa barangay Maanawan kasi ang pagkakaakala namin doon sa nagreklamo sa inyo sa media, yung DSW na Munilla. Kagagaling pa lang po yun nung hapon na yun na tumawag sa akin yung Ako Bicol, galing pa lang po yun dito sa akin yung Munilla na DSW. Kaya ang akala ko po, siya yung nagreklamo dyan sa media. Kaya, din kasi po, sir, Opo. doon sa tawag sa akin ng Ako Bicol, na ako raw po may pinagtatapkan dito sa isa kong residente kasi pamangkin ko siya. At saka anak daw Ang ng tanong ko tanod. rin po, Kap, anak daw ng tanod. Kaya medyo tinatakpan. opo, anak po siya ng tanod. Pero wala po kami ditong tinatakpan. Kasi sinabihan po namin yung anak ng tanod na dito sa kaso na to, wala na kami ditong magagawa kasi hawak na to ng DSWD. Kap, ang sunod kong tanong, alam nyo kasi medyo masilan ito dahil lumabas na nga sa istorya na may rape o pangahalay na nangyari. Ano pong rason at bakit hindi nyo po kaagad dinala sa pulisya o sinamahan sa PNP? Bali po sir, ang nangyari dyan, nagkaroon na po sila ng agreement dito sa barangay na bali gumawa pa ng kasulatan yung anak na babae na mayroon na po kaming may ano po siya, may ginawa na siyang sulat na pagkakasunduan na lang nila. Pero hindi po yun namin kagustuhan. Kagustuhan po yun nila. Okay. And then nung magsalita yung isa kong Kagawad nga na in case na magsasama sila na hindi pa man ipag-ano ng DSWD kasi nasa minor de edad po sila. Sila po, sir, Kap, sandali lang. May kasunduan na ba? Hindi ko po alam yung kasunduan na sinasabi nila. Ito po yung tanongin nyo, yung tatay kasi sila po yung pumunta sa barangay. May kasunduan ba? May pinirmahan daw doon? Wala po ako pinirmahan. Okay. Bali po, sir. Sir, pwede Okay, po Kap, sandali lang, Kap. Kap, babalikan ko itong si Tatay Jose at Juan. Pakinggan mo muna ito, Kap. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Undersecretary Felicito Balmucena, ang Undersecretary for Barangay Affairs ng Department of Interior and Local Government or DILG. Magandang hapon po, Yosek. Okay, magandang hapon sa inyo at sa mga tagapakinig. Opo, si Joshua po ito at si Remy po ang aking kapartner. Yosek, kasi pinakikinggan ko, tama po ba yung ginawa ni Kapitan na parang yung suggestion ng barangay ay parang pag-ayusin na lang yung biktima at suspect dahil ito'y usapin ng pangahalay? At hindi ko masyadong nakuha yung buong kwento, pero ang nakikita ko lang, kung bubuuin ko yung kwento na pinakinggan ko na medyo hindi klaro. Una, number one, may kaso yung kapitan. Parang hindi tama yung ginawa niya action doon sa complaint na rape. Di ba? Opo. May ni-rape
Pero alam nyo, kapag ganyan kasing kaso, ang immediate action dapat ng kapitan, dapat i-repair mo kagad sa pulis yan. Kung ikaw ang naka-apprehend, kung ikaw sa'yo dinala yung problema, dapat number 1, sa pulis na kagad yun. Kasi wala nang authority, walang jurisdiction ang barangay na i-hearing ang kasong rape unless na kung yung magkabilang panig, sila yung nag-request ng personal na talagang huwag munang dalhin sa pulis. Ayun. Pero hindi ho dapat na manggagaling sa barangay captain yung settlement sapagkat yun po ay magiging bias na, hindi po dapat tulong kasi napaka-sensitive yung kaso. Isipin nyo, rape, bata pa yan. Opo. So hindi ho po pwede yung gano'n. Kumbaga, pag nagsimula ka kasi sa mali, talagang hanggang dulo, puro mali na gagawin ng isang kapitan. So, ibig sabihin So po, dapat, ibig sabihin po, Yusek, kapag ang mga kaso ganito kasensitibo or lalo na ito, rape, ito ay hindi na basta-basta dapat sa barangay pinag-uusapan, kundi ito ay dinadala dapat sa PNP. Hindi na po, immediately. Dapat po, hindi na, yan, pwede mong idaan sa barangay for blatter purposes lang yan. I-blatter mo at dalhin mo kagad sa proper authority, sa proper agency, sapagkat sila yung may jurisdiction na pagdating dyan. Kasi immediately pwede nilang ipa-arresto kagad yung suspect dyan. At mapapa-examine kagad nila yung bata kung positive yung kanilang complaint na talagang na-rape sila. Kaya po, yan, matagal din natin sinasabi sa mga lecture natin, sa mga pagbaba, na kung minsan, yung mga barangay, namamali ng mga desisyon sa mga sensitive na issue, kamukha nga po dyan. Hindi lahat ng bagay ay pwedeng pakialaman ng isang barangay captain. Kumbaga, may limit lang ho ang authority, ang power ng isang barangay. Merong mga barangay na, may mga case na pang barangay lang yan. Halimbawa, yung mga city ordinance, municipal ordinance, barangay ordinance. Yan, talagang nasa jurisdiction na ng barangay yan. Pero, pagka mga ganyan na po ang problema, hindi na po dapat pinagtatagal. At Opo. saka, wala parang hindi ka fair doon sa biktima. Unang-una, bata. Tapos ang kaso ay rape. Napaka-sensitive po yan. Opo. So, kung totoo yung version na sinasabi ng complainant, mali. At ito naman kung merong mali at seryoso yung complainant, iparating nyo po sa atin at i-endorse natin din yan sa region para immediately ay ma-actionan yung problema ko na yan. Hindi po natin ito-tolerate yung mga ganyang pagkakamali ng mga barangay. Dapat talagang mabibigyan din natin ng leksyon kung totoo yung mga accusation. Opo. Halimbawa po, Yusek, totoo na nagkaroon talaga ng kapabayaan si Kapitan or nagkaroon ng kapabayaan yung barangay sa pag-handle nitong usaping ito ng rape. Serious negligence po yan. Alam nyo, Opo. serious negligence yan. Ignorance of the law excuses no one. So ano Di po ba? ang pwedeng kaharapin ng mga barangay opisyal lalo na ni Kap? Anong maging maparusa? Administrative case po yan at base na po yan sa magiging statement noong complainant, yung evidence, depende po sa mag-hearing na. Kasi administrative, pwede ho talagang mabigyan ng disciplinary action ang isang elected official kahit na ikaw ay barangay captain. So, yun po nakasalalay ngayon ang kamay ni Kapitan doon sa complainant. Kung talaga bang seryoso sila na siya i-complain ng administrative para kung sa tingin nila sila inaragabyado o bias yung barangay captain, dapat lang po talaga na mabigyan din ng justice yung ganung klase ng problema. Ayun. Opo. Maraming salamat po, Yusek, sa paliwanag po ninyo. Thank you so much, sir. Sige, salamat din po. At, Mabuhay po kayo. magandang hapon po sa inyo. Opo, Okay, magandang hapon. partner. Palikan natin, partner, si Kapitan. Kasi meron ako, partner, na katanungan din sa ating kausap, si Kapitan. Kapitan, magandang hapon muli po. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Kapitan, gaano katotoo na meron po kayong kapamilya sa isa sa mga suspect? Wala po, ma'am. Wala po na nakikapakita. Okay, medyo choppy ka, Kap. Wala ka pong kapamilya doon po sa isa sa mga suspect. Tama? Wala po, ma'am. Opo. Kap, sa kaso po na ito, meron po ba tayong pinoprotektahan? Kasi nalaman natin na meron pong nakahandusay doon po sa gitna ng kalsada, pero sa ganitong kaso, dapat po pinaalam nyo ito sa PNP. Pero bakit po, Kap, hindi po ito kaagad nakarating sa PNP? Meron po ba kayong pinoprotektahan? Wala po kami, ma'am. Hindi po pinoprotektahan. Kasi po nga po, nung
yung sinasabing nakahandle po, yung gabi po yun, wala po kasi na rape na nangyari doon. Lumabas po yung case na yun na pinalaw yung babae. Kung sila sa investigasyon na po ng umaga. Opo. Pero alam niyo po, Kap, na ito pong issue, ito pong problema, hindi po pang barangay. Dapat po ito ay makarating sa PNP. Alam niyo po yun, Kap? Kasi po, mamikla, iklarado ko lang po, ma'am. Kasi naiintindihan ko po yung sinabi ng Mr. DILG. Pero po, ma'am, wala man po kami pinaipas dito sa ginawa namin. Kasi inaksyonan po namin ito. Anong klaseng Then, wala action po, Kap, ang sinasabi ginawa ninyo? dito. Nung ang problema lang po doon kasi naman, kanda kami ng investigation sa umaga, hindi na po kami nakapag-ano kasi nag-walk out po yung tatay ng Nag-walk out. Pero napakinggan niyo po, Kapitan, yung sinabi po ni Undersecretary na meron po kayong pwedeng negligence doon po sa pangyayari dahil sa hindi niyo po nailapit kaagad ito sa PNP. Bali po, nailapit po ito namin sa PLP. Kahit po ko na po sa isang pulis. Then sabi ko, nagpapunta kami sa investigation ngayon. Pero po, itawag ko sa pulis, wala po kaming investigation. May nangyari doon sa babae. Okay. Sige po, Kap. Dyan lang muna po kayo, Kap. Kunin po namin Okay. ang linya po ng telepono sa PNP para malaman po natin kung ano po yung sasabihin ng PNP patungkol po dito. Nasa linya ng telepono si Police Chief Master Sergeant Marley Gragasin, ang Police Information Officer ng Camilig Municipal Police Station. Magandang hapon po, Police Chief Master. Hello, magandang hapon po, ma'am. Apo. Magandang hapon din po. Opo, Police Master, gusto lang po sana naming malaman kung ano na po ang status ng kaso ni alias Jose dyan po sa inyo pong tanggapan. Police Master Sergeant, ito po, may kulang pa po ba sa dokumento ang mga biktima kaya hindi po na isasampa ang reklamo? Well, hindi ko po yan pwedeng masagot kasi may isag po dyan. Yung yan, ano yan, sensitive na kaso yan, confidential yan. Kasi po namin tungkol dyan, ayaw po natin na makabalik sa proseso ng pagkakain ng kaso kasi mahirap na po ang mga ganyan issue. Opo, medyo lumulubog po ang inyong... Choppy yung linya ni Master Linya, Sergeant. opo. Okay. So, ang tanong lang, Master Sergeant, tutulungan ba ng PNP Camalig na maisampa ang reklamo nitong biktima? Opo, pag po authority naman po ang kliyente, yung biktima, nasasampa naman po kaagad ang Opo. Yun ang... wala namang Opo, yun po ang... nakadepende po yan kung gaano pa po operative ang ating kliyente. Kasi siya po yung naging biktima dito, yung pinaka-witness Okay. sa mga pangyayari. So, ibig sabihin, gumagawa pa ng mga aksyon yung inyong investigador? Gumagawa po. Opo. Okay. Matanong ko lang, Master Sergeant, kasi kanina nababanggit ni Kap, totoo ba na yung barangay mismo ang nagparating ng reklamo sa inyo? Hindi ko po kabisado ang ganyan ano. Kasi pag sa women and children po, ito na po yan. Ito po namin yung pinapakit. Binabanggit niya, partner, hindi niya alam kasi Hindi nasa niya- Women and Children's Hindi Desk nila daw po. pinapakialaman. Ayan. Ah. Sige po, sasamahan na lang po namin. Pero napakasimple ng tanong ko, partner, Oo. kung yung barangay ba ang nagsumbong sa PNP? Opo, malalaman niya natin, partner. Okay. Samahan na lang po namin sa inyo pong tanggapan, ito pong biktima at ito pong pamilya pagkatapos lang po nitong aming programa. Oo, may ano naman po sila. May contact naman po sila. Kung sa biktima, pamilya ng biktima, at saka yung mga mental charge. Rest assured po na tutulungan po natin. Okay, yun ang importante. Tutulungan. Pero sasamahan po namin ay Okay. ito pong pamilya papunta po dyan sa inyo po, ma'am. Yun ang importante, narinig natin tutulungan. Maraming salamat po, Master Sergeant. Thank you so much. Okay po, okay. Welcome. Okay. Opo. O ito naman, partner, punta naman tayo dito, partner, sa Municipal Social Welfare and Development Partner para malaman natin kung ano ba ang ginagawang hakbang. Pero Kasi bago yan, minoridad partner, ito. kasi medyo nagka-problema sa linya balikan ng natin ating- si Tatay, partner. Okay. Tatay, napakinggan niyo po ito pong lado ng PNP na tutulungan naman po kayo patungkol po dito sa inyong kaso. Ano po yung plano niyo, Tatay? Salamat yung tabi, matabang Okay. na po. Ito pa may isa kong tanong kasi nakikinig pa si Kap. Kanina, parang doon sa lumalabas sa kwan natin na parang nagkulang yung barangay sa kwan. Plano nyo bang ireklamo pati yung barangay? O yung mga suspect lang na nanggahasa sa inyong anak? Yung masolusunan, yung pamilya ko, Yung mga suspect.
Ang gusto niya, partner, masolusyonan Okay. itong problema ng pamilya. Nakausap ng ating team partner, ang MSWD, ayon sa kanila, ongoing na partner ang kanilang pag-aasikaso patungkol dito. Ayun, very good. Ayan. So, very good, ang MSWD. Ayan. So, si Nanay Irene, mukhang may gustong idagdag. Kanina pa namin kayo nakikita, naluluha kayo na, Ma'am Irene. Bakit po? Naawa lang po kasi ako sa pamangkin ko. Saka sa magulang niya. Ilang taon ba yung pamangkin mo pala? 15 po. 15 years old. So, okay. Oo, baka may mensahe kayo doon sa mga suspect na may kagagawan dito sa panggagahasa sa inyong pamangkin. Kung ako sa inyo, sumuko na lang kayo para matapos na ang kasong ganito at saka hindi na kayo makagawa sa iba pang mga kabataan kasi Okay. kawawa naman. Kay Kapitan, sa Iluluan at sa mga barangay official, anong mensahe nyo? Barangay Kap, pasensya na kung napunta ako sa media. Kailangan ko lang kasi matulungan yung pamangkin ko. At saka, yung pamilya niya kasi hindi nila kayang mag-ano ng ganitong kaso. Kung nasabi ko man na, ano ba yun, sabi mong pamangkin mo yung isa doon, wala po akong nasabi doon. Ang sabi ko po, anak ng tanod nyo. Nagkamali lang po siguro ng pagkarinig, kaya ganon. Kaya sa susunod po, Kap, yung mga pangyayaring ganito, sana aksyonan nyo agad para hindi na kayo mamedya ulit. Yun lang po. Thank you. Okay. Huwag kayong mag-alala kasi sasamahan po kayo ng team ng aming programa para formal na maisampa yung inyong reklamo at makamit yung hustisya dito sa nangyari sa inyong minor de edad na anak at minor de edad mong pamangkin. At kung gusto nyong magreklamo pa rin sa barangay, kung nakulangan kayo sa pag-aksyon, sasamahan at aalalayan din kayo ng programang ito para makapagreklamo sa DILG. So ano pong masasabi nyo sa programa, Tatay Jose? Tatay, medyo tulala po kayo, Tatay. Ano po yung ano po dyan sa inyong kaisipan? Bumabagabag. Oo. Sa kada kamon nga na maog man ako tama solusyonan so problema ko. Opo. Sa kabila ng kalungkutan dahil sa nangyari sa inyong anak po, masaya po kayo dahil magkakaroon po ng justisya. Umpo. Amo tabi ang kaugman ko sa ubos. Opo. Okay. Yun lang ang nag-iisa mong anak? Unika iha. Okay, wala kang ibang anak. Tapos napariwara pa. Umpo. Ito pa. Okay. Okay. Mga kaibigan, yan po ay aaksyonan ng ating programa partner. Yan, Sasamahan natin. opo. Dahil gaya nga na nabanggit ni Tatay. Asahan niyo po, Tatay, na kami po, ang programang ito at ang Ako Bicol po ay katuwang ninyo po para makamit niyo po ang hustisya para po sa inyong anak. Iyan ang papel ng programang ito na binuo ni Congressman Saldico Tacubicol na matulungan kasi kagaya ng sinabi ni Tatay kanina, partner, wala siyang masyadong alam sa batas dahil isa siyang magsasaka. Opo. Pero huwag kayong mag-alala, sasamahan at aalalayan kayo ng programang ito. At ito ang tabang. Ora mismo! Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.